Ako si Florante, anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca na isinilang sa Albania sa gitna ng karangyaan at pag-asa. Ngunit sa bawat bituin ng aking kabataan ay may aninong unti-unting gumapang. Bata pa lamang ako nang iwan ko ang yakap ng aking ina upang magtungo sa Atenas. Sa ilalim ni Antenor, natutunan ko ang karunungan ng mundo, ang pilosopiya, sining at digmaan. Ngunit higit sa lahat, natutunan kong sa bawat tagumpay ay may kalabang lihim na nananaghili. Kasama kong nag-aral si Adolfo na sa unang tingin ay tila banal at kaibig-ibig. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may itinatagong halimaw, inggit na unti-unting kumitil sa kanyang pagkatao. Habang ako'y lumalago sa karangalan, siya na may lumalago sa sama ng loob. Doon ko unang naranasan ang pait ng pagiging tampulan ng puot ng iba, hindi dahil sa pagkakasala, kundi dahil lamang sa aking tagumpay. Pagbalik ko sa Albania, akala ko'y matatapos ang aking mga pagsubok. Sinalubong ako ng masayang bayan, ngunit higit sa lahat, nakita ko siya, si Laura. Sa liwanag ng kanyang mga mata ay tila tumigil ang oras. Sa isang titig, nakalimutan ko ang lahat ng digmaan. Ang kanyang tinig ay tulad ng dasal na nakapagpapatahimik sa magulong kaluluwa. Sa kanya ko unang nadama ang pag-ibig na walang hanggan, ang pag-ibig na nagbigay sa akin ng dahilan upang mabuhay. Ngunit, kaakibat ng bawat pag-ibig ay panganib, sapagkat hindi lamang ako ang naghangad sa kanyang puso. Nariyan si Adolfo, na ngayoy hindi lamang karibal sa paaralan, kundi maging sa trono at sa pag-ibig. Ako'y ipinadala ng hari upang ipagtanggol ang bayan laban sa mga Moro. Sa bawat laban na aking hinarap, dugo ang aking ibinuwis, hininga ang inialay. Ngunit hindi ko inalintana, sapagkat sa bawat tagumpay ay mukha ni Laura ang aking nakikita. Siya ang dahilan kung bakit ako nanatiling matatag sa gitna ng mga sibat at espada. Subalit nang ako'y bumalik sa Albania, pagod, sugatan, ngunit puno ng pag-asa. Ano ang aking dinatnan? Hindi dangal, hindi parangal, kundi tanikala. Sa isang kisap mata, ako na itinuring na bayani ay ginawang kaaway. Si Adolfo, sa kanyang tusot kasakiman, ay nagtagumpay na lokohin ang lahat. Nang ako'y ipinadala sa digmaan upang ipagtanggol ang kaharian, ginamit niya ang aking pagkawala upang sakupin ang kaharian. Ako'y inagawan ng dangal, ipinahamak, at itinapon sa gubat na walang awa. Ah, ang gubat, isang paraisong ginawang impyerno. Doon, sa lilim ng mga punong walang awa, nakagapos ako, sinasakal ng sarili kong pawis at luha. Sa gabi, ang sigaw ng mga uwak ang aking awitin. Sa araw, ang mga alitap-tap ang tanging saksi sa aking pagdurusa. Ang bawat hampas ng hangin ay parang paalala ng mga kamay ni Adolfo. Gutom, uhaw, takot, at higit sa lahat, pagkawalay kay Laura. Laura! Bulong ko sa bawat paghinga. Nasaan ka? Buhay ka pa ba? Sa mga sandaling iyon, ramdam kong lumalayo na ako sa buhay. Unti-unting lumalabo ang paningin ko. At sa pagitan ng kamalayan at kamatayan, ako'y nanalangin. Kung ito na ang wakas, Panginoon, tanggapin mo ako. Ngunit kung may dahilan pa upang mabuhay, ipakita mo sa akin. At tila dininig ng langit ang aking tinig. Mula sa kalayuan ay may tinig na dumating. Malalim, matatag, ngunit puno ng awa. Si Aladdin, isang Moro, ang aking tagapagligtas. Siya na dapat ay kaaway, ang siyang lumapit at pumutol ng tanikalang pumipiit sa akin. Sa bawat patak ng kanyang tubig na ipinainom,
tila ako'y muling isinilang. Sa aming mga sugat at luha, natagpuan namin ang pagkakaibigan, sapagkat iisa pala kami ng sakit, ng kawalan, ng mga pusong pinagtaksila ng mundo. Magkasama naming nilakbay ang landas ng pagpapagaling, hindi lamang ng katawan kundi ng kaluluwa, hanggang sa dumating ang araw ng katarungan. Bumagsak si Adolfo sa kanyang kasamaan at muling sumilay ang liwanag sa Albania. At doon, sa gitna ng pagbabalik ng liwanag, nakita kong muli si Laura. Ang kanyang mukha, bagaman maputla sa luha at hirap, ay nanatiling banal sa aking paningin. Tumakbo siya sa akin, hindi bilang prinsesa, kundi bilang pusong matagal ko nang inasam. Sa aming pagyakap, parang tumigil ang mundo. Lahat ng dusa, lahat ng gabi ng pag-iyak, lahat ng galit at takot, napawi sa isang yakap. Sa kanyang tinig ay narinig ko ang kapatawaran. Sa kanyang luha ang pag-ibig na hindi namatay kahit sa gitna ng dilim. Doon ko natutunan. Ang tunay na lakas ng mandirigma ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang napatay, kundi sa lawak ng kanyang kakayahang magmahal at magpatawad. Ngayoy ako si Florante, hindi na lamang anak ng Albania, kundi anak ng kapalaran. Ako'y mandirigmang minsang ginapos ng kasinungalingan, ngunit pinalaya ng pag-ibig. Sa bawat sugat sa aking balat ay nakaukit ang alaala ni Laura at ng mga aral ng buhay. At kung sakaling dumating ang dilim muli sa aking bayan, ako'y hindi na matatakot, sapagkat natutunan kong ang pag-ibig, kapag totoo, kapag wagas, ay hindi kailanman magagapi ng kadiliman. Ako si Florante, mandirigma, anak, kaibigan, minamahal, at ito ang aking kwento ng paghihirap, pag-ibig at paglaya.